I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Katatapos ko lang maglinis dito, ayan, basa pa. Iniisan ko yung tubig na may sabon at Sunrox para medyo umano naman, mawala yung mga likabok at pumungo ng konti. Update tayo. Time check tayo, 2:43. Ayan. So, swerte ko kasi nagpahal mo kay sir, di sana ako dito dahil birthday ko. Sa totoo lang nakakapanghinayang nga naman yung araw. Sabi ni sir, okay lang sir, kahit na late ka na pumasok. Sabi niya, sir, pinayagan ako ni sir na late na lang ako pumasok. Kasi sayang din naman yung araw ko, di ba? So, yun. Wala pa yung mga bisita natin. Actually, alas 5 ang oras na binigay namin sa mga na-invite namin. Maaga pa naman. Nagluluto na yung aking Madonna. So, pakita ko sa inyo yung kanyang ginagawa. Mula pa ho kagabi, pinagpuyatan niya yan eh. Hindi niya alam po ano yung mga design na ilalagay niya. Ayan. Nasa loob. Papakita ko sa inyo, tara. Kaya pusin yung camera. Wait lang! Ayan. Ayan. Siya may gawa niyan. Madonna ko. Oh, ha? Wow! Oh, ha? Meron tayong juice. Juice na lang muna. Saka ice cream. Ito ice cream. Pwede pagpatungan lang ng kalder. Wala pang mga laman. Kaya may darating na yung mga order. Aga pa naman po. Nagluluto pa siya. Nagluluto ng Shanghai. Ito yung Shanghai na ginawa niya kanina. Yan. Nagluluto siya. In-invite ko na rin yung mga kapamilya ko dito sa Leos. Yan. Leos Farm. Yan. Na-invite ko na rin po sila. Tapos yung mga kapatid kong guardians. Ayan. MDA family. Yan, sinabihan ko na rin yung makikita ko mga membro namin kanina. In-invite ko na rin sila. Sabi ko siya na bahalang magsabi sa iba. Yan, si Don Robert, shout out kay Don Robert yan. Nagkabang ko sa kanina. So, at sabi ko sa kanya, mamaya alas 5 pa ako sama-sama tayo. Sabi niya, bakit? Ano meron? Sabi ko, birthday ko. Uy, sabi niya, happy birthday. Kaya sabi ko sa kanya, yayain niya yung mga kasama niyang traffic enforcer na kapatid namin sa MDF. Sila Bro Rus, Bro Man, saka si Bro Dolpo. Sabi ko, si Bro Marlon yan, oo. Sabi ko sa kanya, yayain niya eh. So, oo daw. Pero bago sila pumunta rito, ayun nga, makipaglamin muna sila doon sa kapatid naming namatay, kapatid naming membro ng Mike Delta Force na namayapa na po. Yan, condolence po sa family. Yan bro, gabayin mo na lang yung pamilya na iniwan mo. Tapos kwento ko na lang din. Kasi habang naglilinis ako kanina dito, habang nag-aayos ako dito, lininis ko, pinupunasan ko yung mga lamesa. Napansin ko yung paru-paro na dumaan sa harap ko. Kulay itim eh, tapos parang may pula sa pakpak. Sa dulo na pakpak, parang may kulay pula. Tapos, 3 beses niya akong iniikutan. 3 beses siya umikot sa akin. Inikutan niya talaga ako. Ikot, lumayo, bumalik, umikot, lumayo, bumalik. Ayan, 3 beses. Yung pangatlong beses, ayun na, lumayo na siya. Tapos, hindi ko na nakita. Hindi ko alam kung anong tawag to. Kung ano yun. Ang sabi naman ni Mrs., yun daw nanay ko. What? Yun, kasi patay na yung nanay ko eh.
Ayun, nanay ko daw yun. Kung si nanay ngayon, ayun, salamat nanay, naalala mo yung birthday ko. Ito nasa event ka na. Salamat nanay, love you. Shout out sa mga bumati sa akin sa Facebook, sa post ng aking anak na si King. Yan, maraming salamat sa bumati sa akin at nag-like sa post ng aking anak. Tapos maraming salamat sa nag-sponsor po ng aking handa. Yan. Salamat sa inyo. Kay Ansato, ayan, sis, salamat sa pag-sponsor mo sa mga handa na nakapagmamaya. Kay Maria Uno, yan, nag-sponsor din po siya sa mga pagkain. Tapos yung kay Abi, yan, salamat sa sponsor mo tol. Kay Abi, yung kanya tarpaulin, sa kanya galing yung tarpaulin. Tapos kay Ansato, salamat din tol sa Nice. regalo mo. Ito suot ko na. Nakuha ko kahapon sa Save More dito sa Apalit. Yan. Maraming salamat sa mga nag-sponsor, nakaalala sa aking birthday, yung mga dito, yung mga kapitbahay natin. Ayan, nakita nila ako. So, binati ako ng happy birthday. At sino ba? Ayun, yung mga bumati sa akin kanina, yung mga nadaanan ko diyan, mga kapitbahay natin. Kay Nanay Erling, salamat. Kay Maring Risa. Maraming mga bumati sa akin dito, magmula dito sa bayan, hanggang sa may kanto, makalabas ako doon. Hanggang sa Apalit nga pala, meron din bumati sa akin, nakilala ako. Ayan, so maraming salamat po. So, may na lang po ulit, update ko po kayo. Maraming salamat nga pala sa aking asawa. Yan, kay Madonna Aqua. Kanya lahat sa idea niya. Mga ganyan. Hindi pumayag na hindi ako paganda kasi 50 na daw ako. Nice. Sabi niya, ayan, maraming salamat sa asawa. I love you, babe. Sayang. Hindi na pwedeng pagurin. What? Hindi na pwedeng pagurin. Mataas yung kanyang, ang tawag doon, cholesterol. Kaya mataas. High blood. Hindi na ako yung Marites. Boy Marites. Maraming salamat ka pala yung mga chewing ko at saka tiyahing ko dyan sa Pablo. Kaya maraming salamat po sa pagbati po ninyo sa aking kaarawan. Diba pa Aime, yan, Kosyal, Buro, kung tawagin siya doon sa lugar nila. Yan, Bapa, salamat po sa iyo. Kay Dara Edna, maraming salamat po sa pagbati po. Kay Dara Wena, yan, kay Pinsan Gigi, Pinsan Gigi, salamat. Ano pangalan ng Pinsan Gigi sa Facebook? Esconde yun eh. Ha? Maricar. Yan, sa Pinsan Maricar. Yan, maraming salamat. Ako nga pala, Jopet. Yung aking guwapong pamangkin. Ayan, shoutout, alak. Ayan, nagpapa-shoutout po siya. Ingat ka lagi dyan dyan sa Laguna. Si Kuya Chris mo, nasa Korea na. Ilang buwan na siya doon. So, konti kempo na lang, uuwi na rito sa Pilipinas. Ayan. Tara na, makapag-abroad ka rin. Makapagtrabaho ka sa ibang bansa, makapag-ipon ng para mag-ipunan. Ayan. Alam ko anak, may pangarap ka sa buhay mo. Pagbutihan mo anak. Kaya talaga. Tapos, ano pa ba? Yung mga, ayan. Yung mga lahat-lahat na. Yung lahat-lahat na bumati. Nakaalala sa akin. Yes, kita ka. Yan, dumari ka to.
Salamat sa ano mo, naalala mo yung aking kaarawan. Kaya Ate Sara, maraming salamat. Si Papa Bear. Pinunta ko kanina rin sa bahay. Ayan, shoutout sa mga nanonood ng aking mga video na hindi pa po nakapag-subscribe. Ayan, sana po pa-subscribe po. At paki-like po yung notification bell para po lagi po kayong updated sa mga i-upload kong video. Ayan. Ayan po yung ating mga picture. Ayan. Hindi ko alam kung saan nila pinagkukuha yung mga picture na yan. Ako po'y walang kaalam-alam dyan. Ayan. Ayun no, sa gallery daw. And happy 5th birthday. Ayan. NF Aqua Official. Ayan. YouTube channel. Motovlogger. Pero ito po talaga yung pangalan ko sa aking YouTube channel. NF Aqua Official. Ayan, flex ko lang po yung aking apo na si Kurt Andre. Yan po yung unang pagkain po niya. Ayan, tuwan-tuwa po siya. Pinalasahan niya ng mabuti yung kanya pagkain. Nakakamiss po eh. Namimiss ko yung apo ko eh. Alayo kasi nasa dao. Ba't daw high blood ako? Kuya? Kuya? Abay, nalalayan mo naman ako. Babe, masakit daw ano ni Abby. Naman ko. Surprise! Mag-ayos muna ako ng ano. Ayan, pakonti-konti. Dumarating yung pagkain na in-order namin. Ito, sabay dumating to kasi isang tao lang in-order namin ito. Ang sarap. Ayan. Ayan, takalay, papakita ko sa inyo. Ayan, itatapat ko sa inyo yung camera. Ayan. Ano tawag dito? Palabok. Ay, malabon overload. Malabon overload. Ayan na. Wow. Ayan nyo naman, panalong panalo. Ayan. Sa halagang 3, isipin nyo naman, panalo. Ano, solid. Grabe. Sa mga naisong umorder nito, ano pangalan, Beb? Sino kukontakin? Janet. Ayan, si Janet, ano apelido nun? Carrion. I-search nyo na lang po sa Facebook. Janet Carrion. Ayan, pwede kayo umorder. Ayan. Ayan o, may itlog, may hipon na, ano ba tawag dito sa hipon na to? Sa hipon, tapos, ito, babe. Ano ba tawag dito, babe? Tahong. Ayan, tahong. May, squid. Yung pusit. May pusit. Merong hipon. May pusit. Kaya ano siya? Ayan, grabe ang sarap nito. Tapos ito kasabay niyan. Ayan, ito. Ito, tawag dito? Bibingkang kanin. Wow. Sarap niyan. Bibingkang kanin. Tapos, ito, dito ako na surprise. Naku, salamat sa nag-sponsor sa aking kapatid.
Bawa ko na na, kuya. Wait lang, tagal Wait ng lang, wifi. maano yan, masusunog yan. Tagal ng wifi. Birthday! Ulit. Happy birthday to Wait lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Dapat ano ka? Sabihan mo siya. Rose candle. Kailan ka? Oh, kayo po ba? Po, kaya na ko. Buka na rito, dali. Oh. Ayaw. Mahal ka na, mawari ka, Tia. Ano? Ano? Sige, may ano. May bisita ka sa paring ko. Ayan, oh. Paring Roldan. Last full show, huling bisita. Ayan. Yung kano ang pare ko. Oo nga po. Ito ka mga kapatid to. Hindi, ikit ka muna. Oh. Tingnan mo. Regalo ko yun sa'yo, de. Marami. Secret! Sa buksan mo. Buksan mo. Magugulat ka sa laman. Ito na ito mga pa. Ang dami niyo pasabog ha. Ang dami niyo surprise. Akin ba to? Ba't letter R? Wow. Ay, coffee cup. Wow! Ay, yan. Oh, di ba? Ganda no, Ito. Thank you, thank you. Automatic halo na yun, de. Bayan Ha? yung in-order. Automatic. Automatic? Oh. Eh. Lalagyan mo lang siya battery. Hindi nga. Di ba, kuya? Naman. May automatic halo na siya. Paano, de? Pangkape mo yan, de. Pagkap ito? Grabe. Sa resort, pag nag-ano ka, duty. Hot and cold dyan. Thank you, thank you, Yan thank you, ba yung thank may you. ano? Kailan na galing to? Kay King. Hindi nga. Muna. Po? Kay King. Thank you na. Welcome. Kaya pala tinopak ka ng birthday ko, no? Regalo ko sa akin. Parang ito, ayun. Sa akin next week pa. Yung kay kuya, matagal-tagal pa. Thank you, Malapit na ba, kuya? Ang bango. Last day. Oo, ganda. Alam ko yan. Okay. Yung ba yun, ma? Sabi mo, di ba, actually? Wala na anak ko kapit niya. Wala doon, wala. Wala. Yan ang sasabihin. Oh, thank you na. Mas muna dati. Uy! Matunog yun. Deo. Uy! Wow! Wow! Ang ganda! Thank you nito po. Thank you, Nak. Tignan mo. Ang ganda. Oh, may bago lang alin. Cellphone ko, may bagong balot. Thank you, thank you. Regalo to regalo to sa birthday ko eh. Hindi lang umabot. Nakaganda na. Nagmukhang brusko yung cellphone ko oh. Favorite color mo, red eh. Oo nga. Nagmukhang brusko, cellphone ko. Ah! May cover! Sino oh?
May cover yung camera para protection. Ang ganda. Armor case. Oo. Oo. Iikot siya, oh. Ang ganda. Ito lang, thank you. Okay. Yan, hindi na ako mahirapan. Yung luma kasi nahirapan ako dun eh. Ay! Advance bukas sa Mother's Day, Linggo. Ayan, Happy Mother's Day po sa aking asawa, sa aking Madonna Aqua. Ayan, Happy Mother's Day po kay Nanay. Hello, Nanay. Happy Mother's Day po sa aking mga kapatid. Ayan. Yung aking mga kapatid dyan, na nasa Japan, na nandito sa Pilipinas. Yung aking mga tiyahin, Happy Mother's Day po sa inyo. Yung aking mga pinsan na babae. Ayan. Hindi ko na babanggitin ang mga pangalan ninyo. Napakarami po ninyo. Maraming salamat sa inyo at Happy Mother's Day. Enjoy nyo po bukas yung inyong araw. Ayan. Bukas po inyong day off. Rest day po ninyo. Happy Mother's Day po sa lahat ng nanay dyan. Especially sa mga sis ko, sa guardians. At saka Happy Mother's Day po sa mga kapatid nating FW dyan. Yan, saan man po kayo paling mundo naroon, mag-enjoy po kayo. Apo, ito bukas po inyong araw. Ayan. Sige po. Salamat.